Pambihirang buhay to. Ang tanga ko. Diego, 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 go, Diego, go! What's up, boys? Isa na namang panibagong vlog venture ang gagawin natin. Dahil nga, ito yung part 2 natin ng nabili kong Android head unit. So ngayon, magpapa-install ako yung Android head unit plus yung 360 camera. Unfortunately, sa sobrang katangahan ko, sa sobrang excited, yung i-install, nakalimutan ko. Ang tanga ko. So, eto nga yung aking currently Android head unit. Pero kung makikita nyo, maliit yung screen. Meron lang siyang awang dito space. Ayan. So, hindi talaga fully siya fitted. So, ngayon, ang gagawin ko, yung Android head unit na nakuha ko, yun yung ipapasalpa ko dito. Alright guys, eto na, nakarating na ako dito sa area, sa lugar na pag-i-installan ng head unit ko. Kaya maya maya naantay lang yung pipinger. So nagkakaroon muna ng checklist before and after installation. Ayan na, sinira na. Sinira na, tsaka aayusin. At yan na nga po, labas bituka na lahat-lahat. Yung shock panel mo, ililipat natin kasi yung mga aircon controls. So ito, kailangan tatanggalin, ililipat yun sa bagong frame. Ayun nga board, so ayun kay Doc Anthony, mas maganda talaga pag bumili ka ng Android na head unit is yung may after sales na support. Kagaya nito, ang problema ko dito sa unang Android na naka-install dito, dahil nabili lang siya ng online, so as is lang siya. Kung anong meron nakasama doon, so yun lang yung gagamitin mo ng mga socket. So kaya ang nangyari, nagkaroon ng mga splicing. Unlike sa kanila na meron na talagang nakadesign kung anong sasakyan mo, kaya plug and play na lang. Pro tip yan sa mga balak magbili ng Android, make sure na doon lang kayo sa trusted, may after sales na Android head unit para hindi sayang yung pera, saka hindi ma-murder yung inyong connections kagaya nito. Ayan, kasalukuyang binaklas na ni Doc Anthony yung side mirror dahil bubutasan yan para salpakan ng 360 camera. Nilalatag na yung linya for the camera 360. Ayan, si Boss Anthony andyan. Boss, ingatan mo yung bata baka madisgrasya. Ayun, sasalpak na yung camera, tinutusok na. Alright, dito yung isa pang camera dito sa harap ilalagay. Ayan, kasama yan para sa 360 view natin. Ito na yung bagong panel. Nalipat na yung aircon dito. Ayan. Pati yung Ayun, tinatanggal ko yung ibang mga kemi-kemi doon. Tapos ito na yung bagong head unit natin. Sasalpak na dito. Few moments later. Pogi na. Ayan, oh, kita-kita nyo kanina, wala na siyang space dito sa gilid kagaya nung lumang unit ko. Ayan, eto bagong na to, bagong frame na to, bagong bracket na siya. Ito na siya, hindi pa natin testing boards. Salpak na siya, saktong-sakto. Yung screen niya buong buo. Hindi kagaya kanina na naglagay lang ng parang may spacer siya. Ay, ito solid na solid. Panalo to. Okay, ayan na. Sinindihan na. Lumabas na. Nakaka-excite manood ng bold. So, eto yung hindi pa nakakalibrate, ito na yung 360 camera. Halimbawa, pag tawag dito, nag-signal light ako dito pa left, automatic siyang gagalaw, makikita mo yung left. So, pag bumalik ka ng right, pupunta naman siya sa bandang right. Yun, oh! So, ito na nga ang kaganapan boards. Ayan, nilalatag na yung parang pinakatela para nang sa gayon, makalibrate ng maayos yung 360 camera natin. For calibration, kinakailangan to ilatag tong mga tela na to pati sa likod para makuha talaga yung tamang spacing for the 360 camera.
So madami pang ritual ang ginagawa. Kinakailangan pang sukatin pala dito for the calibration. Ganon din dito sa likod. So eto na, kinakalibrate na natin yung camera, yung 360, para accurate yung sukat niya. Manalo, front. Ito yung rear. Din sa side. Alright boards, eto na nga, nalagay na natin ang ating Android head unit. Sa mga nagtatanong, ito po ay Navitopia head unit at ipapakita ko sa inyo. Okay, try natin i-navigate. Ito yung pinaka-interface niya. So pag pinindot natin to, ayan, lalabas dyan yung navigation natin, which is Waze. Tapos ito, pag radio, click lang natin. Ayan, syempre, kailangan pa bang i-memorize yan? Bluetooth, pag gusto mo i-connect yung phone mo, dahil meron akong TV na nakadikit. Tapos nakakonect na rin din po siya dito sa steering wheel ko. So yung volume, ayan. Ito ang pinakagusto ko sa lahat, yung camera 360. Ayan na, nakikita nyo yung itsura ng car natin. Yun yung top view, yung sa gilid, sa harap. Pwede natin piliin. Likod. Ayan. Yan yung likod. And then, sa side. Then, sa kabilang side. Ayan, o, diba? Tapos, eto yung mga apps. Dahil Android na nga po, ayan yung mga apps. So, pwede ka mag-download. Meron na akong YouTube, may Netflix na ako. Pwede ka maglagay ng Facebook dito. Pwedeng Viber. Ayan, o, diba? So, halimbawa, tayo magre-reverse tayo. Automatic na rin din siya. Pag nag-reverse ka, ayan, i-reverse natin. Lagay natin sa reverse ang ating Samurai. Ayan. So, pag ni-reverse natin, matic, ganyan ka agad. So, makikita mo ng spacing yung paikot. Ito yung buong paikot. Pakita mo na. Tapos, ito yung spacing. Tapos, dito, halimbawa, gusto makita yung likod, may settings din siya. Ayan, tingnan natin. Ayan. So, makikita mo rin din yung likod pag umaatras ka. Diba? Very safe na safe. Oh. Ayan, marami siyang settings sa side. O, ayan. Tapos, pagbalik natin sa, sa park mode, ayan na siya. Actually, hindi ko pa pala napakita sa inyo. Meron pa tong, yung camera niya, hindi ko pa nakabit. Ito ba yung HDVR sa harap? Nakalaylay pa. Hindi pa naayos. At eto pa pala, pagandahan dito. Halimbawa, ayan, naka-Waze ka. Pwede mo siyang split screen. Pindutin mo lang dito. Ayan, split screen ka na. Di ba halimbawa, yun dito, radio. Ayan. O, di ba? So, sa kabila mo, sa left mo yung Waze, sa kabila mong radio, or kung gusto mong halimbawa, manood ka ng TV habang nagwe-Waze, pwedeng pwede. Shout out sa mga Lodi na bossing natin ng Navitopia kay Sir JV. Maraming salamat Sir JV sa pag-assist. Ayan, kay Sir Aaron, tsaka syempre kay Sir Jan. Ayan, tsaka syempre kay Boss Anthony ang puminger ng aking head unit. Ayan, so far, ito po yung pinaka the best na head unit na nakita ko. Ang ganda, buong buo. Ayan, so worth it yung pera na ginastos mo dahil ang ganda niya talaga, napaka-slick ng design, saktong-sakto dahil may kasamang frame, plus yung support may warranty din. Tsaka ang dami pang features to, nakakalikutin ko pa. At eto na nga ang ating actual driving. Ayan, pag nag-signal light ka, makikita mo sa gilid. So ayun nga guys, sobrang tuwang-tuwa ako sa kinalalabasan ng in-install ng Android head unit na nakita ko, at ang napakalupit yung 360 camera na nakitang-kita ko na buong buo yung sasakyan ko, yung sa gilid ng sasakyan, at very safe. Grabe, ginabi na ako. Umalis ako ng bahay kanina mga alas 8, so nakauwi ako anong oras na? Mag-aalas 8 na, galit na misis ko sa akin. Patay ako. Hanggang sa susunod na vlog venture mga kabisyo. Muli, ako po si DJ Diego Bandito na laging nagsasabi, hindi lahat ng kalbo masamang tao. Always your number one SM radio station.